Hello guys! So for today's video ay kakain po tayo ng balot. Balot! O mga anak man ti baluton. Kayon. Ada pa iti nagdadakkel nga mangga dito niyo. Dua nga dadakkel nga mangga. Arti lang dito ti video. Balot talaga ti kanan tayo guys. Sana all my balot. May kayon, tumang tayo ti balot. Kalpas ko kailangan na po yung mga anak man baluton. Masyadong mainit, so kailangan ko ng tissue. Tissue, tuk-tuk. Tuk-tuk. Ayaw naman niya. Yan. Yuhuu! Sarap na itong balot! Balot kayo dyan! Nagpudot! Balot kayo dyan! Aw, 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 aw. Asin! Asin! Sarap! Hey, yung balat. As-asinak lang ti balot, guys. Madinak man nga. Agsukat mga anak pa mangga. Damdaman yun. Ito yung mukbang ko. Ito yung mangga nga nagdadakal. Apay, awan di sabaw na. Ayun. Sarap. Yung masarap yung balot dala kay Jay talaga. Diyan mo lang nagalak. Balot iyo, apo. Sarap. Gimana? Sarap. One more. Kay sarap mabuhay, lalo na't pag may balot. Naglalay sa bawala niyo, guys. Sarap. Kurang konsamot ti duwa. Dapat nangalanak talo. Dapat umababay kanya niyo. Kulkuldingan na pa yun eh. Atin eh. Karay-kay ti manok. Naluto ka dyan guys. Kuan lang. Rekaduan lang ta ba marinade. For tomorrow. Nagdakala di white na na eh. Babasit na talaga ito, balot na dadakol dulas. So, magkwarte mamaminsam. See you next video. Kakainin ko ang mangga.